Hindi lahat ng tao ay pare-pareho. Sa mukha may pagkakaiba ang bawat mga tao. Hindi porket pareho kami ng trabaho. Kung ano ginagawa niya, yun rin ang ginagawa ko. Puro basta-basta husgahan ng lahat ng mga kontratista. Dahil kung may good, meron din bad na makakahalo sa nila. Samayan sa challenge sa buhay na binigay sa atin ni God. Ganyan tala ang mundo, may dilim at may liwanag. Ang bawat profesyon, bad fact at may wad. Natural lang yan sa buhay, kaya wag kang mapanghusga na sagad. Naranasan ko rin yung bidding sa munisiko. Kompleto ang papeles ko, hindi nanindikato. Pero kung gusto manalo, kung pari mayor mismo, tinititigan ako para akong kalaban sa paningin nito. Kahit tapat ang intensyon, parang mali pa rin ako ng sistema. Bakit kailangan nakapit, naninindigan pa rin ako. Kahit mahirap ang landas, hindi porket wala akong kakilala, masama na dapat ang bakas. Nagtatraho na ng matimo, gusto lang kumita. Hindi lahat kailangan ng backer para maging dakila. Sigurado sa kalidad, detalyado ang plano. Kakit nagalit sa mayo, kasi tehins daw ako magpakatalo. Minsan may nangyari sa isang LGU. Iisa ko sa mga videos pero hindi na ko pinapaso sa kwarto ng bidding. Sa isip-isip ko lugi ako, siguradong talo na ako dito. Sayang lang ang bagot ko, ang layo pa naman ng lugar na to. Nasayang lang pinangbili ng terna, sayang man eh oh. Samantalang yung Roma Construction nananalo. Excited na nagsabi-sabi na ako pa rin dito mananalo. Kaya maliwanag bukas naman ito. Manito Box memory lang daw dapat sabi nila. Pero ang nanalo ka dikit nila. Karo na ang hirap lumaban kung sa simula pa lang dehado. Pero hindi nito daya ang paraan ko. Dahil sa bandang huli ang totoo di natatapunan. At natututo kang tumayo kahit ilang ulit kang pantalyakan. Di lahat ng tao ay pare-pareho. Sa mukha may pagkakaiba ang bawat mga tao. Hindi porket pareho kami ng trabaho. Kung anong ginagawa niya, yun rin ang ginagawa ko. Kung ikumpara si Miss Kayaman ang kay Mr. Michael V, huwag kang basta-basta manghuhusga sa kanila kung sinong masama, sinong mabuti. Ikaw, kaibigan bago mo husgahan, alam mo na ang bawat tao may kanya-kanyang ugali. Magkaiba sila, pare-pareho ang lahat. Sa mundo na to may mabuti, may masama. May matapang, may duwag, may matalino, may tanga. Pero hindi lahat may gano'n. Ng tao ay pare-pareho. Sa mukha may pagkakaiba ang bawat mga tao. Hindi porket pareho kami ng trabaho. Kung anong ginagawa niya, yun rin ang ginagawa ko. Rocky baby, na nangihinayang pa rin. Tapos hirap, pagod at